So hello guys, long time no vlog guys. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit after ilang months. Buhay ulit tayo, pero hindi na ganun ka-quality itong camera ko guys, kung pansin nyo. Kasi gamit ko ngayon is yung camera lang ng cellphone guys. So maraming struggle, maraming problema ang dinanas ng inyong lingkod. Siyempre isa na dyan ang pera. Yun ang dahilan kung bakit ito na lang ang gamit natin. But wala naman ako pinagsisihan guys, kasi masaya ako sa nangyayari sa buhay ko ngayon. Lalo ngayon may asawa na ako. Kami ng misis ko, asawa ko, punta kami ng Bicol. So yun guys, balikan ko kayo maya pag medyo maliwanag na. O kundi kasi ang plano namin ng asawa ko, stop over kami sa paanan ng Pililla, Packet ng Pililla. Kasi may 3 hours later. So yun guys, update lang. Nandito na tayo sa Luisiana, Cabinti, Laguna. Ayan. Bumibiyahe na kami na kalahating oras sa Antipolo hanggang dito sa may Luisiana. So kita nyo naman guys, medyo maliwanag na. Di pa kami nagpapahinga ng asawa ko. Mula doon sa Antipolo, tinuloy-tuloy lang namin yung takbo. So yan guys, pahinga muna kami dito 7-Eleven para magkape. At maya maya biyahe na ulit. So guys, kape-kape muna. Alright, dito na kami sa may Lokban. Dito nagpahinga kami 7-Eleven. Time check alas 7. Kakatapos lang namin ng misis ko na magkape sa dyan sa 7-Eleven. Dito palabas na kami ng Lokban, Quezon. Papunta na kami ng Tayabas. Two hours later. So guys, nandito na tayo papuntang Gumaka. Pasensya na kung hindi ko nare-record lahat ng video guys, kasi ewan ko, nagloloko tong camera sa cellphone. Kala ko nagre-record, yung pala hindi. So yun guys, ito tabi na kami ng dagat. Ang oras ngayon is mag-alas 8 na. Siguro next stop namin guys sa Gumaka, doon sa bayan, kasi may bibilin yung asawa ko doon. So montage tayo dito guys, samahan nyo kami dito sa tabi ng dagat.
So yun guys, dito kami sa may Gumaka. Gumaka Kabangon. Gumaka Kabangon pa. Ayan. Dito kami nagpahinga sa parang park. Ayan. Diyan kami kumain ng asawa ko. Tapos lang namin kumain. Tanghalian na namin to. Time check tayo. 10:33. Ayan guys. Ang ganda dito. Malilim. May puno. Yan. So ito nga pala yung dalawa ko guys. Ito yung motor ko. Si Mark Jen. Ito lang dala ko. Tapos yung bag doon. Tapos may dala akong extra na gas. Montage ulit tayo mamaya guys. Papunta naman ng Del Gallego. Update ko kayo pag nandun tayo sa Del Gallego guys ha. So hello guys. So update lang. Oras ay 12:30. Dito na tayo sa Calawag. Malapit na tayo sa gateway to Bicolandia. Gateway to Bicolandia guys. Malapit na tayo doon. 2 AM. So guys, nandito na tayo. Gateway to Bicolandia. So ayan guys. Ang oras is... Anong oras na Han? Anong oras na sa cellphone mo Han? Pag nandito ka na guys sa Naga, siguro nasa 130 kilometers pa. Tapos magpapahinga uli kami ng asawa ko dito sa may gas station sa may kanto ng Camarines Norte at Camarines Sur. Tapos last na pahinga namin ng misis ko doon na sa paglagpas ng Del Gallego. 2 hours later. So yun guys, dito na tayo sa lugar ng Del Gallego. Pero di pa dito yung dating may checkpoint. Doon pa sa unahan yung dating may checkpoint. Pero alam ko wala na yung checkpoint dito eh. Time check tayo 1:30. So meron pa tayong 100 km papuntang Naga mula dito sa Del Gallego. Yan, ito yung dati. Ito yan no? Ito guys, nandito na tayo no sa dating checkpoint ng Del Gallego. Pero may harang pa rin pala dito sa gitna. Ewan ko kung bakit may harang dito sa gitna. Ah, damage. Butas na yung tulay. Oo, butas na pala yung tulay na yan. So yan, dito yun guys, yung mga pulis dito. Dito kina-quarantine yung mga pumapasok.
Tapos dito, diyan sinaswab test kasi dati may swab test sila. Dito sinaswab test yung mga ano, walang pang swab test. Ngayon wala na talaga, wala nang checkpoint guys dito sa Del Gallego boundary. Kaya yung mga nagbabalak pumunta ng Bicol dyan, okay na guys, wala nang humaharang. Dati bukod sa may checkpoint dito sa Del Gallego, meron pang checkpoint dun sa, bukod dito sa Del Gallego meron pa sa Milaor noon. Kaya parang naging doble pa yun yung panahon na yun na kasagsagan pa ng MECQ dito sa Camarines Camarines Sur. 2 hours later. So hello guys, update lang. Nandito na tayo sa Pamplona. Malapit na tayo sa Naga City. Time check, alas 5 ng hapon. Kaya kami natagalan guys kasi naabot kami ng ulan. Banda na dito sa may Ragay. Biglang umulan ng malakas. Yung kapote namin ng misis ko sira, kaya sumilong muna kami. So yun guys, montage muna tayo hanggang doon sa Naga City. Pamplona pa tayo, medyo malayo pa to. So ayan guys, dito ko natatapusin tong vlog. Nandito na tayo sa Naga. Sa wakas, makakapagpahinga na rin kami ng asawa ko. Maraming salamat guys ha. Subscribe kayo guys. Like nyo kung nagustuhan nyo tong video ko. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Peace out.